Good morning po sa lahat at ito naman po si Pinoy Peña na nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video at siyempre sa mga nag-subscribe. Salamat po muli. Ito po yung button na babalikan po natin mamaya at ito naman po yung ating kagamitan na gagamitin natin dito sa pag-alis ng blade. At opo, dalawa lang pong tools ang kailangan natin, isa pong katala at saka Phillips screwdriver. At siyempre, bago po ang lahat, kailangan po natin na alisin sa ating saksakan. At tulad nga po ng aking laging sinasabi na safety first. At ito naman po yung isang knob na dapat nating higpitan para hindi po siya mag-slide. Para naka-lock position po siya. At dito naman po natin gagamitin yung Phillips screw na luwagan itong tornilyo mamaya. At syempre, hindi dapat tayo basta-basta alisin kung hindi natin alam yung ating ipapalit na bagong blade. At dito naman po sa kabilang ito ay meron siyang lock position. Pero hindi natin po ito ilalak na nakababa. At mas madali pong gawin ito na nakataas po siya. At siyempre po sa akin pong pagsusuri na mas maganda po na ang RPM ng ating ipapalit ay mas higit pa sa ating miter. At siyempre po yung ipapalit po nating saw blade dito ay yung pang all purpose. Una po sa lahat ay ang kanyang cover ay tataas po lamang ng hanggang bumangga siya. At ito na nga po, gagamitin po natin yung ating Phillips screw nang luwagan po itong tornilyong ito. Atin lang pong luwagan at hindi po natin naalisin. At habang inihila natin yung safety cover, ito po ay mag-a-atras na po siya, ang katulad na po na nakikita nyo ngayon. At ito naman pong tornilyo dito sa may arbor ng blade, ito pong paluwag niya ay pahigpit. At habang dinuluwagan, ito po ay pinipindot hanggang sa pumasok po ito ng all the way para mag-lock po yung blade. Ito po ang maghahawak sa ating blade. Habang nakapasok po ito, atin namang luluwagan itong tornilyo rito sa kabila. Katulad nga po ng sinabi ko kanina, ang paluwag nito ay pahigpit. So pababa po ang kanyang luwag. At syempre po, habang inaalis po natin itong tornilyo, iingatan lang po natin na baka malaglag yung blade at baka naman tamaan yung ating paa. At syempre po, yung washer na po na yan ay isa pong importante na laging kasama po nung blade na bago. At hindi po lahat ng blade ay pare-pareho po yung size. Kaya po ingatan po natin na baka mawala po itong blade. Ito na nga po yung ating RPM sa ating blade na 32 ang ngipin lang nito. At saka syempre 12 inches na ang laki ng ating blade. At yung ikot nito ang isang importante pa po. At yung pinaka-importante dito yung RPM po ng blade. Kung maaari po, mas higitan po natin yung ating RPM ng blade na ipapalit kaysa sa ating miter saw.
At ito nga po, atin pong siguraduhin ng ang ating blade ay naka-flush po siya doon sa washer. At wag po nating kalilimutan na yung pahigpit po nito ay paluwag. Atin pong ulitin na ipindutin pa po ito habang hinihigpitan po yung tornilyo sa kabila. At syempre po, wag po nating kakalimutan higpitang maigi, pero tama po lamang. At syempre po, pag binitawan po natin itong ating pinipindot na to, kailangan po nating ikutin ito, baka siya po ay mag-lock. At pwede na po natin siyang ibalik yung safety cover nito, na ganun din po. Ito po ay tinutulak po lamang ng pababa, saka po ay binabalik yung ating safety cover. At ayan na po, nakalagay na po yung ating safety latch para doon sa safety cover. At gayon din po, higpitan po natin maigi, pero tama lang po. Ito po yung Admiral na 12-inch dual bevel sliding compound miter saw na meron po siyang LED laser para sa ating guide. Ngayon naman po, isaksak naman po natin sa ating 110 na kuryente at atin pong tetestingin. Ang pagtesting po nito ay pinapaandar muna. At syempre, wag po nating kakalimutan na i-yard screw yung para sa ating slide. At kailangan po natin kumuha ng mga scrap kahoy na pwede nating pagtestingan. At syempre po, medyo maliit po lamang na kahoy para matesting lang muna yung ating blade na bago. At yan po ang pagpapalit ng blade. Atin pong itetesting ito sa medyo malaki-laking kahoy. At ito nga pong blade na nilagay natin ay pang all purpose po. Ito pong miter saw na to ay medyo maganda po kasi yung presyo at malaki po yung blade. At kuminsan kailangan po natin ang ganitong malalaking ang blade. At kung hindi naman po natin kailangan ang magandang brand, ay pwede na po itong Admiral. At nagagawa naman po yung kanyang dapat gawin, lalo na doon sa malalaking kahoy. At ito po ay nabili po natin doon sa Harbor Freight. At ito po ay nagkakaalaga lang po ng kulang-kulang 200. Pag may tax, syempre mga mahigit na inabot to ng 200. At kung yung kanyang sliding, kung nakita nyo, ay nag-i-slide po siya hanggang mga 8 inch
na pangkahoy. Hello po, ako po si Sunny Mejia ng Pinoy Peña. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat at lagi ko yung nandyan sa panonood ng aking video. At siyempre, gusto ko rin ipakilala sa inyo yung ating cameraman para makita niyo naman po yung kanyang mukha at makilala niyo naman po. Halika na kasi para makilala ka na nila dyan. Lagi ka nasa likod ng camera eh. Andyan na. Ito na po. Lagi kasi itong nagmamadali eh. At syempre, gusto ko rin pasalamatan yung mga... Syempre, katulad ng sinabi niya. Salamat po. At huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-subscribe. Salamat po.